Boss Lodi, good morning. Good morning, Boss Lando. Shoutout sa Ayan, shout out. mga tindera. Napakamahal ng gulay. Kakamot ka talaga sa ulo. Magkano sigarilyas mo? Sigarilyas 120, Boss Lando. 120. Sitaw natin dati 15, ngayon 50 lang isa guys ha. 50? Alam nyo ng buong Pilipinas. So, isang piraso po ng kanyang nakatali na sitaw ay 50 pesos. 120 na Sabihin, ang luloko kilo na sa lang. ating sigarilyas. Ngayon 50 na sitaw natin. Labayita, magkano? 200 na per kilo, no? Tapos meron siyang isdang dorado. Sa dorado, 200 naman po na per kilo, no? So yan po yung mga presyo ng kanyang latag dito sa Malabon Fish Market ng isdang dorado. Boss, pwede ko malaman yung presyo mo ng tanigi? Yun, 280 sa presyo ng ating tanigi, no? Ulam mo? Ulam? Dito sa ano mo, Dalagang Bukid? Yun, 200 pesos, oh. 200 pesos na per kilo ng Dalagang Bukid, no? Boss, magkano kilo mo ng ipon? 290 na per kilo ng ipon. At sa mga halaan po natin dito ay 50 pesos, no, na isang tabo. Mga tumpukan po ng mga salmon, no, sa halagang 100 pesos. Yan po yung salmon Japayuki. Tapos yung mga latag po nila mga nakadaing sa halagang 100 pesos, no? So shout out. Iyon, shout out. Subscribe mo para makita mo yung mukha mo. So ang kilo po ng ating tulingan ay 140. Magkano naman per kilo? 200 boss. Ayun, 200 pesos na per kilo ng kanyang panindang galunggong. Talatagan din po ng mga bangus na may nakadaing, 100 pesos po na kada tumpukan, no? Hindi na po kayo magdadaing, no? Daing na po ninyo mabibili rito. So, na tumpukan pa rin po ng isdang tawilis. So, grabe, napakarami, no? Sa halagang 50 pesos, makapag-ulam ka na maghapon. Sa mga naghahanap po talaga ng mga murang presyo, ay talagang dito ay may mabibili kayo, no? Banak, kabase. Boss, magkano naman itong mga ano mo, lapu-lapu mong maliliit? Dos. So 200 pesos po na kilo, no? Tiny lapu-lapu. Oo nga eh. Biglang lumiit. Sa espada. Siguro ng ano, yeah. Ayun na sa'yo, lampas. Diyan sa Manila Bay nga, pag umuuli kami nito, ganyan din kalalaki. Oo. Eh dito sa espada mo. 160. 160 naman po na per kilo ng espada, no? Kuya, sa panibagong update natin sa iyong paninda, mga tilapiyang Batangas at bangus Dagupan. Kuya, magkano ang tilapiyang Batangas mo ngayon? 120 na per kilo ng tilapiyang Batangas. Sa bangus natin? 200. So dito naman po ay 200 pesos na per kilo ng bangus Dagupan. Pirana? Oo nga, no. Magkano? 150 lang yan. 150 ng isdang pirana. 120 lang. Yan ang magaganda yung mga paninda niya ngayong mga isda, no? Etong mga naka-plastic na to, talagang nalagyan na to ng oxygen, no? Nalagyan ng oxygen sa loob para hindi maano yung isda. Eh, paano kapag ano yan? Yung hindi na bili, tapos Sasabi mo ulit sa ano, na mayroon ding oxygen. Buti hindi ka kinakagat nito. hindi naman nakakamuhan eh. Narunong. So sa hammer mo magkano? 40. 40 pesos. Sa mga maliliit na yan. Dito? Oo. Beta? Beta? 20. Ito? 35. Hindi naluan ng kulay yan, no? Kaya Alright, so good morning po. Tayo po ay nandito po sa Malabon, Tumpukan, kung saan ay marami po mga latagan ng 50 pesos at 100 pesos na tumpukan. So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go!
So update natin itong mga gulay ni nanay dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Nay, good morning po. Boss Lando, So magkano po ang kilo natin na ngayon ng talong? 80 segunda lang yan. Ayun, 80 pesos po na per kilo ng talong. Segunda lang yan, ayong good, 140. So nagsisimula na maglatag din si nanay ng kanyang panindang pakbet, no? Kahit mataas ang presyo, ay sulit pa rin po ninyong mabibili sa kanyang mga bentahan. Yan, 30. Alis 50. Hindi ko naman alam ito. Ayaw mahalo sa amin. Kapag-anak ko. Boss Lodi, good morning. Good morning, Boss Lando. Shoutout sa Ayun, mga shout out. mga tindera. Napakamahal ng gulay. Pakamot ka talaga sa ulo. Magkano Kahit sigarilyas wala mo? ang puto. Sigarilyas, 120, Boss Lando. 120. Dito natin dati 15. Ngayon 50 na isa guys ha. 50? Awa alam nyo ng buong Pilipinas. So isang piraso po ng kanyang nakatali na sitaw ay 50 pesos. 120 na Sabihin, naloloko kilo ka sa lagi. ating sigarilyas. Ngayon 50 na sinaw natin guys. Boss, salamat. Thank you. Talong natin, wag mo. Kaya lasa na yung ano. Wala na, ito ba? ₱50 pesos na kalahating kilo ng kanyang panindang sibuyas. Tapos mga 20-20, no? Bawang, sibuyas, kamatis, yan po, no? 20 pesos po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga suka, no? Sa halagang 60 pesos na isang Kalamansi, wala. Hindi ka pumili. bote. At ito po ay 20 pesos. Enjoy na po sa pagkain, kuya. Sige po, salamat po. Nanay Noemi, good morning po. Hi, good morning. Mga bangus, no? Mga mangilo. Oo. Magkano po isang piraso? 20 per kilo. 220 na per kilo naman po dito ng mga bangus dagupan. Yan po ay mga mangilong mga bangus, no? Nanay Noemi, maraming pong salamat. Thank you. Bangus na isang piraso ay 130, no? Labayita magkano? 200 na per kilo, no? Tapos meron siyang isdang dorado. Sa dorado, 200 naman po na per kilo, no? So yan po yung mga presyo ng kanyang latag dito sa Malabon Fish Market ng isdang dorado. Salamat. Hasang lang. Batalay at tanigi, no? Dorado. Dalagang bukid. Boss, pwede ko malaman yung presyo mo ng tanigi? Yun, 280 sa presyo ng ating tanigi, no? Ulam mo? Ulam? Mm. Dito sa ano mo, Dalagang Bukid? Yun, 200 pesos, oh. 200 pesos na per kilo ng Dalagang Bukid, no? Tapos may mga yellowfin tuna. Yan po yung mga latag niyang isda rito sa bayan po ng Malabon Fish Market.
Boss, thank you. Mga tumpukan ng bangus, no? Yan po yung mga isdang mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Alright, tatawid tayo dito sa kabilang linya at mag-aalam-alam pa rin po tayo ng kanilang mga presyuhan ng tumpukan sa halagang 50 pesos at 100 pesos. Good morning, Lodi. Ikot muna tayo. So, dito ay 50 pesos na isang plato ng hipon. Boss, magkano kilo mo ng hipon? 290 na per kilo ng hipon. At sa mga halaan po natin dito ay 50 pesos, no, na isang tabo. Tapos mga tumpukan ng kanilang mga galunggong, no? Dito po ay dagsari ng ating mga tumpukan. Dito ang tumpukan po ng kanilang panindang tawilis ay 50 pesos. Kwenta. Ang alam na ito, Pilipit. Magkano per kilo mo ng galunggong? 200 pesos na per kilo. Sa mga latagan na to, 100 pesos na tumpukan ng galunggong. Peraso, di ba isa? 5 piraso. Isang piraso, 5 piso. Kano kalahati yan? Kalahati? Gandaan po wala na. Ang maganda yung view. Salamat, thank you. Mga tumpukan po ng mga salmon, no, sa halagang 100 pesos. Yan po yung salmon Japayuki. Tapos yung mga latag po nila mga nakadaing sa halagang 100 pesos, no? Laban ng saulian yan, te. Laban ng saulian yan. Nakadaing na po mga bangus na tumpukan. Oh, 300. 100 pesos sa tumpukan po ng pusit. 200 naman po ang per kilo ng bangus dagupan. Galunggong! Ay, ilang panay! 300 pesos sa latag ng hipon. Yan po ang per kilo ng hipon. So shout out. Iyon, shout out. Subscribe mo para makita mo yung ako. So ang kilo po ng ating tulingan ay 140. Tapos yan po yung mga latagan po ng sa halagang 50 pesos na tumpok at 120, no? Tumpukan po ng bangus natin ay 120, tatlong piraso. Tumpukan po ng mga tawilis dito sa halagang 50 pesos. Puro tumpukan po natin ay 50 pesos na mabibili dito sa pag-akyat po ng tulay, no, ng Malabon Fish Market. Tumpukan na pandaing po na bangot ay 100 pesos. Tapos mga latagan din po ng mga galunggong sa halagang 100 pesos na nakaplato. Pwede mo tanggalan, Magkano naman per kilo? Ayun, 200 pesos na per kilo ng kanyang panindang galunggong. Tumpukan pa rin po ng kanyang mga paninda dito na tawilis na sariwang-sariwa po ninyo makikita. Oh. 50 pesos na tumpukan. Sa kilo po ay 100 pesos. So sa mga mahilig magkilaw o magprito o magsabaw ay pwede na po ito na ulam po maghapon.
Sa dalagang bukid naman po natin, ang tumpukan ay 100 pesos. Sa latagan din po ng mga bangus na may nakadaing, 100 pesos po na kada tumpukan. No? Hindi na po kayo magdadaing, no? Daing na po ninyo mabibili rito. Sa labas, sa labas, sa labas. Sa labas. 50 pesos na tumpukan pa rin po ng isdang tawilis. So grabe, napakarami, no? Sa halagang 50 pesos, makakapag-ulam ka na maghapon. Sa mga naghahanap po talaga ng mga murang presyo ay talagang dito ay may mabibili kayo, no? Alam naman natin sa ating mga kababayan ay mga naghahanap ng mga murang presyo ng isda dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Ayan, no? Banak, kabase. Teka lang ha, teka. Ayan. Kasi kung tatatluwa 50 na, tatluwa 50 ka na tayo, dalawa kita na. Eh, tatluwa 50 na. Kaya sige ta, tatluwa 50. May tawad na, tatluwa 50. Boss, magkano naman itong mga ano mo? Lapu-lapong maliliit? Dos. So 200 pesos po na kilo, no? Kain nila po lang po. Oo nga eh. Biglang lumiit. Sa espada. Siguro ng ano, ayun na sa'yo, lampas. Diyan sa Manila Bay nga, pag umuuli kami nito, ganyan din kalalaki. Oo. Eh dito sa espada mo. 160. 160 naman po na per kilo ng espada, no? Boss, salamat. Hindi, tapos na ako doon sa... Sorry. Dito naman po ang tumpukan po natin dito, no? 140, no? Bangus. Ayan. Mga tumpukan po sa 3 piraso na tumpukan. Dito naman po ay 130 na tumpok. Tapos tumpukan ng mga tawilis pa rin po, no? Sa halagang 50 pesos. Kuya, sa panibagong update natin sa iyong paninda, mga tilapyang Batangas at bangus Dagupan. Kuya, magkano ang tilapyang Batangas mo ngayon? 120 na per kilo ng tilapyang Batangas. Sa bangus natin? 200. So dito naman po ay 200 pesos na per kilo ng bangus Dagupan. Kayo sa Malabon Market. Ayun. Punta na kayo dito sa Malabon Fish Market at makakabili kayo ng mga sariwang tilapyang Batangas at bangus Dagupan. So shout out sa iyo, kuya. Shout out. So dito tayo sa mga panindang pang-aquarium. Ayan po yung mga kanyang paninda. Ayan. So sa mga mahilig mag-alaga ng mga isdang pang-aquarium, no? Ayan mo. Ito? Pirana? Oo nga, no? Magkano? 150 lang yan.
150 no, isdang pirana. Yan ang magaganda yung mga paninda niya ngayong mga isda, no. Etong mga naka-plastic na to, talagang nalagyan na to ng oxygen, no. Nalagyan ng oxygen sa loob para hindi maano yung isda. Paano kapag ano yan? Yung hindi na bili tapos sa ano na mayroon ding oxygen. Buti hindi ka kinakagat nito. Hindi naman nakakamuhan eh. Narunong. To sa hammer mo magkano? 40. 40 pesos. Sa mga maliliit na yan. Dito, Oo. beta, 50, 20. ito, 35, Hindi naluan ng kulay yan, no? Ganyan talaga kulay niyan. Baka may sabihin eh, no, kinulayan lang yun. Pwede ba yun? nasa tubig to eh. Kaya yan po. Sa totoo lang po, yan po talaga yung mga kulay ng kanyang panindang isda dito, no? Yan po yung mga pang-aquarium. Gaganda, oh. So sa mga mahihilig mag-alaga ng mga isda na kagaya ng mga ganito po, dito po makakabili po kayo sa pag-akyat ng tulay. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Itong mga pagkain nila, no? 10 piso. Ayun, 10 pesos may pagkain na po, no? Boss, maraming salamat ha. Thank you, thank you. So, ang kilo po ng ating saging, oh, 70 pesos na per kilo. Tapos may mga suha, no? Tapos ang ating lansones na kalahating kilo ay 50 pesos. 100 pesos na kilo. Ang kanina, dami. Oo nga eh, pagkaan ko dito kanina, ang dami. Tao. Alright, so sa sitwasyon at kaganapan dito sa ating bayan ng Malabon Fish Market, no? Napakarami po nilang isdang tawilis na binebenta sa halagang 50 pesos. May tumpukan ka ng maiuwi sa iyong pamilya. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa ating mga kababayan na dumarayo upang mamili ng mga murang presyo dito sa Malabon Fish Market. At shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog ni Boss Lando Explorer dito po sa Malabon Fish Market. So anyway, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan at kaganapan sa Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.